Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Hello mga kabiyok, isang magandang araw sa inyo. Ang video ito ay simpleng strumming tutorial ng napakagandang kanta. Ang pamagat ay How Great Thou Art. Kung ang gusto nyo naman ay plucking o kaya fingerstyle, ay meron akong mga video dyan sa baba. Pakicheck yung sa description ng video ito. Nandyan yung link. Ang strumming natin ay simple lang. Sa bawat measure ay may 5 bilang. At ang pattern ay ganito. Down, up, down, down, up, down. Maliban doon sa entrada ng kanta, which is gagawa ka lang ng 3 strum. Oh Lord my, down, up, down, yung sa unang measure. Pero yung mga susunod na mga measure ay tagli 5 bilang. Oh Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hand hath made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout thy universe display. Then chorus, same pattern then. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee.